me a god. They call me a god. What's up mga ka-exorize? This is Papa Sep TV, and for today's video, ang pag-uusapan natin is kung paano nga ba magbayad kay Lazada or Lazpaylater ng utang natin. No? So, syempre bagong lahat, intro muna tayo para mukhang pro. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. So, yun nga guys, no, nandito na tayo sa Lazada application natin at magbabayad tayo ng loan natin kay Lazpaylater kay Lazada. So, first guys is click natin yung application kay Lazada and click nyo lang yung account kapag na-open nyo na. Yung account guys is yung parang tao, yung sa baba at sa gilid yan. So, click lang natin yan. And then guys, after nyo maklik is nakikita nyo dyan yung Lazpaylater no, 126 pesos. So, yun yung babayaran natin kay Lazada. Click lang natin yan. And then guys, yun na nga no, naklik nyo natin, 126 pesos. So, click natin tong pay now guys. So, click natin lang yan. And then, yung naging 130.20 nga no. So, interest na yan ni Lazada guys no. So, click natin tong pay now, tong kulay blue. After nyan guys is i-continue na lang natin. Yeah? So, nandito na tayo 130.2. Click continue na lang natin sa baba. So, nandito na tayo sa select payment mode. So, syempre guys, click natin dyan si GCash. No? Kay GCash tayo magbabayad ng utang kay Lazpaylater. No? So, click natin GCash. After nyo maklik yung GCash guys, is click nyo tong pay now sa baba. No? So, click natin yan. After natin maklik yan, syempre guys, is maglo-loading yan, no? So, medyo mabagal ang internet natin dito at medyo mabilis din minsan. May oras na mabilis, may mabagal din, no? So, yun na nga guys, no? So, hantay-antay na lang daw tayo, sabi ni GCash. So, nandito na nga guys, no? So, GCash, merchant natin, syempre guys, si Lazada. At ilalagay natin yung number natin dyan guys. Yung mobile number natin kay GCash. And then, click next nyo lang kapag nalagay nyo na yung mobile number. At syempre guys, syempre ay hihingi si GCash ng authentication PIN o kaya OTP PIN, no? OTP, no? After dumating yung OTP is, syempre hihingi ulit si GCash ng PIN code. Yung PIN code nyo sa, ano nyo guys, sa GCash nyo. After mag-PIN code guys, ito na siya is, confirmation payment, no? So, click lang natin tong, yung agree. Click natin tong agree sa baba. At syempre guys, after maklik yung agree is, click na natin tong pay sa baba, yung kulay blue, yung 130.20 yan. Click natin yan. At syempre guys, ito magpapakita yung pay online, no? So, click natin tong proceed na, ito yung proceed. Click lang natin yan kasi may countdown yan guys. After nyo maklik guys is payment successful na. So, okay na yung payment natin kay Lazpaylater. Nabayaran na natin kasi nag-successful na siya. So, ibabak natin kay Lazada, Lazpaylater. Tingnan natin kung bumalik na yung natin, yung credit limit natin na 250 pesos, no? So, back natin doon sa home. At ayun na nga guys, no? So, nandito na, no? So, nakabalik na yung 250 na credit limit natin kay Lazada or Lazpaylater, no? So, successful yung payment natin. So, yan na nga guys, no? So, bumalik na yung credit limit natin na 250. And then, click natin guys, punta tayo dun sa transaction natin, yung mga binayaran natin kay Lazpaylater, no? So, yan na nga yung mga na-purchase natin kay Lazada or Lazpaylater. At yun lang guys, kung nagustuhan tong video na to, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you and God bless!